Hello mga kabungisngis! Welcome back! Welcome back sa aming channel. At ngayon, igagawa ulit tayo ng panibagong video. Pero bago tayo mag-umpisa, gusto ko sabay-sabay muna tayong mag-smile. And 3, 2, 1. For today's vlog, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo. Yes, first time dito sa channel ko na magkakaroon tayo ng unboxing. At ang i-unbox natin ay ang Ringlight with tripod. And hindi ko lang kung anong laman pa nito sa loob ng kahon. And thank you sa nag-sponsor nito sa akin. Ano nga bang meron sa Ringlight na to? So, ito yung specs ng Ringlight. Yan. 26 cm, 10 inches. With tripod or without tripod. Dapat may check yung with tripod kasi may tripod. Ewan ko ba? Hindi ako marunong mag-unbox. Basta ang alam ko, yung laman nito ilaw. Na ginagamit sa pag-vlog, sa pag-video, at sa pag-selfie. Okay? Thank you sa nagpa-sponsor ng Ringlight. Sa loob ng isang taon na pagbablog ko, ngayon lang ako magkakaroon ng Ringlight. Sobrang thank you at nagkaroon ng liwanag ang aking buhay. You light up my life. You gave me hope. Napakanda tuloy. Sobrang excited na akong buksan kung ano nga ba yung itsura ng Ringlight na to. Thank you so much sa nag-sponsor. Sana next time, gimbal naman. Abuso. So yan, unti-unti na natin binubuksan ang Ringlight. So, bubuksan na natin itong Ringlight. You light up my life. You gave me hope. May liwanag ang buhay. Meral ko pala. Ayan, bubuksan na natin. Bilang kayo ng pabukas. Magkakaroon ng mas magandang quality yung video na may i-upload ko kasi meron na tayong Ringlight. Ah! Bakit may plato dito? Wow! Wala nang laman. Okay. Ang laman ng box na to ay para sa cellphone holder. Yan. Tapos, feeling ko ito rin yung pang connection dito para sa cellphone holder na ikakabit sa Ringlight. Yan. May kasama na. Ito na yung Ringlight. Tcharan! Kasi yung mukha ko eh. Malaki pala. Nice. Tapos ito yung switch. Ayan. Ito yung Ringlight. Tapos ito yung switch para piliin kung anong light yung kailangan mo. Yung liwanag ng hinahanap ng mukha mo. Yun, mamaya susubukan natin. Yan. Tapos, ito, plastic. Plastic ka, char. Bubuksan naman natin itong tripod. Okay? Tape na tape ah. Excited na akong gamitin itong Ringlight. Tadaan! Okay, lalabas na natin itong tripod. Tadaan! Tadaan! Wow! Ang laki pala! Wala na laman. Wow, matangkat pala ito. Nice! Ginawang baril. Nice! Wow! Paano ba to? Paano ba to? Ah, okay. Nakatakot. Tama ba ginagawa ko? Wait lang. Ah! Okay.
Okay. Yon ang paa. Tapos, kung gusto nyo i-extend, ayan. Ayan, taas. Bongga. Ang tangkad pala na ito. Kita ba? Sobrang tangkad oh. Ito. Kita ba? Yan ang tangkad. Ito yung pang-control kung hanggang sa inyo gustong katangkad yung gagawin na ring light. So yan. Hanggang dito na lang muna sa mababa. Kasi isi-set up natin yung ilaw. Yan. And then, kakabit na natin tong ilaw. Hinanapan ko kung saan ko ito isusuot. Ito pala tatanggalin natin. Yan. May takip. Tapos, ay, naka. Tama ba kaya ang ginagawa? Yan. Yan. Sharon. Ikutin mo ang ring light. Huwag yung tao. Okay na siguro to. Tapos ito, saan natin ilalagay ito? Dito ba? Feeling ko dito. Yan. Tama ba ang ginagawa ko? Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko, guys. Titingnan lang natin mamaya kung gumagana. Yan. Hindi ko alam kung tama yung sa cellphone holder ng paglalagay ko. So, tingnan na lang natin mamaya. Charan! Bakit hindi kasya? Ito na naman tayo sa papaikutin. Hindi kasya, dumaday. Ay! It's a prank! Pwede pala yun. Pwede ba lang i-ganorn? Just mayo marimar. Try nga natin tanggalin ulit. Kung dito nga ito itinakabit. Yun. Sakto. Tapos ito. Panghigpit. Tama ba? Tapos, kakabit na natin. Hindi kasi kasya. Nakakatakot yung tunog niya. Feeling ko ay masisira. It's a prank! Hindi makasya. Tama ba ang ginagawa ko? Kaya ko nga siya ikabit ulit. Ang engot ko sa part na to. Yan. Tapos, baliin pa natin ang... Ayun, baliin naman. Hindi pa rin kasya. Yan. Baka mabasag yung ilaw. Hindi kasya. Guys, hindi ko alam kung paano gawin. Paano ba ito ikabit? Ulit-ulit tayo, ulit. Pinagpapawisan ako ng bonggang-bongga. Baka ito dito lang. Para saan ba ay? Baka ligat mo na. Oo, nagsakto din. Nagsakto to dito. Yan. Ito. Para saan to? Baka din eh. Sa ilaw. Ay, naku, Kim. Pinagpawisan ako ng bonggang-bongga. Hindi ko alam kung paano i-set up tong ring light. Okay, baka dito to. Baka dito nga. Sa mga nanonood sa akin, ay may para din eh. Tingnan natin kung dito nga ito. Dito nga yata ito. Yan. Sa mga nanonood, pasensya na po at hindi ko po talaga alam kung paano ito ikabit.
Hindi ko alam kung paano mag-assemble nito. May kasama ba tong instruction? It's a prank! Ari pala nasa picture pala yung itsura. Ang ingot ko dun. Oh my God, hindi ko alam kung i-upload ko yung video na to kasi para akong engot. Nandini pala sa box yung itsura ng ng garne. Okay. Diyos may umarimar. Gayon pa lang. Pinagtanda, ikot-ikot ko na kung saan-saan. Kung hindi pa natingnan yung box, hindi malalaman ang itsura. Ang epic naman ng unboxing ko na to. Na-surprise talaga ako. Yan! Sis Maria, pwede ba itong bakit ganun? Nakagalang naman yung camera ng iba. Ganito. Ganyan. Yun. Harap natin sa inyo. Teka, haba naman ang paa nito. Yan, ganun na eh. Tapos, parang baligtad. Dapat ang cellphone pagantong nasa likod. Tama ba? Kasi alin nakaharap sa iyo. Tapos ang cellphone din sa likod, nag-picture. Subukan nga natin kung naga ng ilaw at baka okay niluloko na rin. Lo! USB type. Paano ko to? Saan isasaksak to? Kailangan pa ng connector. Wait lang, kukuha tayo ng connector para matry natin yung ilaw. Kung talaga ba maganda ang ilaw. Kung madadagdagan ba yung ganda natin. Pero ang epic fail talaga ng pagkakabit ko dito. Nakakahiya tuloy. Meron akong connector para dito sa USB type ng switch nitong Ringlight. Try na natin kung gumagana ba talaga yung ilaw. So ayan, nasaksak ko na. Dapat saksakan to ng ganda. On and off. On natin. Tapos, wala namang ilaw. Na-on ko na yan. Kahirap na rin ako yung nabubundok din. On and off. May ilaw na blue. Pindutin natin ulit. Yun. Isa lang ba? Yun. Paano ba? Baka rin masira ko. Naka-on na eh. Huy, mag-ilaw ka. Tapos? Yo! May pinipindot ba din sa likod? Wala naman, di ba? Ay tayo, umilaw! Ganun lang yung ilaw na. Parang kidlat. Paano ba ito pailawin? Ay, pagkatapos nito, yung pagpapailaw naman, ang paano. Ayaw! Wait lang, paano ba ito? Ba't tayo umilaw? Ano ba ang pipindutin ko? Pinindot ko na yung on and off. Pag pinindot ko yung on and off, ito. Oo. Baka mapun dito sa akin. Kailangan ko muna ng tulong ng iba kasi hindi ko alam kung paano ito pailawin. Wait lang, guys. So, yun, guys. Oh my God, pinahirapan ako ng ring light na to kasi ayaw kaninang umilaw. Noong gamit ko yung connector ko ng charger ng cellphone ko at itong sa ring light, nung sinaksa ko, hindi umiilaw. Kaya tumawag ako sa iba na hindi naman daw ganun. Dapat ang mangyari, ginawa ko naman kung ano yung sinabi sa akin at hindi naman talaga umilaw. Tapos, sinubukan ko ngayon na palitan yung connector na ikakabit dito. So, kanina, sa cellphone ko na Xiaomi. Tapos ito, connector ng Oppo. Tapos, sinaksa ko dun sa loob ng bahay, sa may salas namin.
umilaw. Tapos, try natin ulit ito. Ito yung ginamit ko na connector doon sa sala sa tumilaw. Tatry ko dito sa may studio na ito yung saksak kong iilaw. Kung ano ba talaga yung may problema. Kung may problema ba sa akin yung ring light na to. Yan. Nasaksak ko na. Ah. Ang ganda ba? Yun. Anong problema mo? Bakit hindi ko umiilaw? Yun. Ganda. Ay, naku, ang pangit ng kakalabasan ng vlog na to kasi lahat puro epic fail. Pero at least yan, gumana na. Ganda. So, ayan. Pinawisan ako ng bonggang-bongga sa pagsiset up ng ring light na to. Pero, sulit. Worth it. Itatawag ko ngayon kay bakla na okay na pala. Epic fail. Feel ko siguro hindi kaya ng power supply dito. Baka mataas yung voltage nito. Kaya, or dahil hindi compatible sa connector na ginamit ko. Okay na. Gundo. Nakaganda ba sa akin? Thank you so much ha, nag-sponsor ng ring light na to. Ayan, may magagamit na ako sa pagbablog ko. Thank you so much. May liwanag ang buhay. Ayun. Ang engot-engot ng kakalabasan ng vlog na to. Ay, naku. Pamula dito sa pagsiset up ng stand ng tripod na to hanggang sa pagpapailo sa tripod na to, pagpapailo sa tripod na to, pagpapailo sa tripod na to, puro epic fail. Ay, nako, Kim. Yan. Pawis ko, Diyos ko ta. Nice one. Try natin yung ibang. Galing, galing, galing. Thank you so much. So, itatry ko dito ikabit. Wait lang. Ganda. Yay! May ring light na tayo. Nice. Sobrang ganda ng ring light na to. And thank you sa nag-sponsor ng ring light. Ayaw niya akong ipasabi yung pangalan niya. Pero sobrang thank you kasi binigyan mo ko ng ring light. Thank you so much. Sobrang happy ng puso ko. Sobrang saya ko dahil may ring light na tayo. Thank you sa nagbigay ng ring light na to. Makitang-kita siguro yung pawis ng mukha ko at kahagardan ko ngayon. Dahil sobrang nahirapan ako sa pagsiset up ng ring light na to. Natatawa ako sa sarili ko. Ang bobo sa part na yon. Sa makakanood ng vlog na to, pagpasensyahan nyo na dahil hindi ko talaga alam kung paano i-set up. Parang lutang na lutang ako sa pagsiset up sa ring light na to. Ay, nakakit. Pagpasensyahan nyo na at hindi ko talaga alam. At first time kong mag-ayos ng ring light. At least ngayon, alam ko na kung paano i-set up yung ring light. Yun. Gamit ko na ngayon yung cellphone ko sa may cellphone holder dito sa may ring light. So yan ang kinalabasan ng video. Siguro kitang-kita yung haggardness ng mukha ko. Maganda yung quality ng ring light na to. Epic fail lang talaga yung pag-assemble ko, pero maganda yung ring light. May ilaw na ako. May ilaw na ako. Lakas makaano. Nakakaganda ba yung ilaw na to? So yun, thank you for watching and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you for watching. Bye-bye! Spread happiness and love mga kabungisngis! May ilaw na ako. Yay! Yay! May ilaw na ako. May ilaw na ako. Bonggang ilaw.